Matapos tila pagdudahan ni Senator Risa Ontiveros ang ikinasang batas ng Palacio kontra Pogo Operation, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na walang dapat ipangamba ang sinuman sa posibleng pagsalisi ng nasabing industriya sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, hindi na kailangan ng batas para ipagbawal ang operasyon nito. Matatanda ang ipinahayag ni Ontiveros ang kanyang pangamba sa umano'y loopholes sa anti-Pogo order ni PBBM. Ayon kay Senator Ontiveros, bagamat mukhang total ban sa lahat ng Pogo ang EO-74, pinuna nito ang nilalaman ng Section 1B ng kautusan kung saan nakasaad niya dito na pinapayagan pa rin ang online games of chance sa mga kasino na pinapatakbo o lisensyado ng PAGCOR at sa mga integrated resorts na may junket agreements. Ayon kay PBBM, tiwala siyang hindi mangyayari ang pinangangamba ni Ontiveros na gamitin ng mga kasino ang resort na pinapatakbo ng PAGCOR. Binigyan din ng Pangulo na nakaban na ang Pilipinas sa Pogo ang kaya't mainam na sumunod na lang ang mga ito. Ang operasyon anya ng Pogo ang ipinagbabawal sa bansa dahil naging ugat na ito ng iba't ibang krimen sa bansa. No, not now, hindi under the authority of PAGCOR. They cannot.